sa siya ang logic question challenge pero Tagalog version ta. Ang inyong i-answer Tagalog sad. Tagalog jud. Wala dili ta mo ipan pero limita na lang ta mo og duha ka answer. Ang premyo sa maka-answer 400 pesos. Ano ba kwarta to gahapon? Gusto na tayo mo. Okay, una gapon Tatay Pisot last Ernesto sa muka. Yeah, ma'am. Tatay Pisot, first question. Sa isang kilong sibuyas, magkano ang kalahati? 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 magkano? Wrong. Usa. Kalahati. Duha. Wala na. Sa isang kilong sibuyas, magkano ang kalahati? Ikaw, Ali Mokoy. Ma'am. Sa isang kilong sibuyas, magkano ang kalahati? Tatlo lang, ma'am. 3 piso lang, ma'am. Ano man? Sa isang kilo? Correct! 400 pesos. Sa isang kilong sibuyas. Magkano ang kalahati? Sa isang kilo? Aw, tatlo lang, ma'am. Next, atong tagsok. Nung 6 years old ka, kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3 or 3 anyos. Ngayon, 60 years old ka na, ilang taon na siya? No, yung puta na, ma'am. Nung 6 years old ka, kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3. Pila akong edad? 6 years old ka, kalahati ng edad mo, kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3. Oo. Ngayon, 60 years old ka na, ilang taon na siya? 3. Wrong. 1. 30. Ha? 30. Duha. Ernesto. Ano, kalahati. Ito, 3 pagit siya. Wrong. Size ko. Pag sisinta na ko, 30 siya. Wrong. Ernesto. Ma'am. Nung 6 years old ka, kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3. Na ngayon, 60 years old ka na, ilang taon na siya? Ilan ang taon siya? Ang Pila edad niya na karon? Ikaw, sa sintaan niyo, siya, pila edad na karon? kuwan gyapon, ma'am. 3 gyapon yung edad, ma'am. Wrong. Ha? 6. Wrong. Duha. Next. Tatay Pisot. Nung 6 years old ka, kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3. Ngayon, 60 years old ka Tagalog na. version ta, ma'am. Ha? Tagalog version makata. Oh. Bakit may 3? Hindi 3 years old siya ba? Tatlo. Tatlo Tagalogin mo. Huwag mong sagsagulan ng ano. Nung 6 years old ka, kalahati ng edad Tagalogin mo. mo. Yung 6, hindi yan Tagalog. Nung 6 Oh. na taong gulang Yugo pala ka. Oh. kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3. Oh. Ngayon, sa sintatay bugol ka na. Hindi marunong paano Tagalog ng 60. 6 na po. 6 na po ka na. Yugo. 6 na po na taon ka na. Sa lisod ko ninyo. Ilang taon na siya? Ilang taon na siya? 10. Wrong. Usa. Sa tayo po. Wala ni mo. Ulitin mo ngayon Nung tanong. 6 years old ka, kalahati ng edad mo. Mag-ano ng English eh. Para sa yan, ikaw ba? Ay, sus. Gusto ko yung Nung mahirap eh. 6 na taon ka, kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3 taon. Ngayon, 3 taon, ha? Ngayon, 60 taon ka na, ilang taon na siya? O sana edad mo? O sa edad. O sana answer. Tagalogin mo yung usa na answer. Isang ano ka na, sagot. May isang sagot ka na. 60, alin na po. Kano na siya? Kano edad na siya? Magkano edad? Ilang taon na siya? Kano mag-isod-lisod. Ilang taon na siya? Masala answer mo. Last. 15. Wrong! Alim mo, Koy. Nung 6 years old ka, kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3. Ngayon, 60 years old ka na, ilang taon na siya? Man, buwa ka ka. Bumur ka. Tuwan man ka mo tingog na. Pila edad na niya? Sa isinta ka. 20. Wrong! Usa! Usman question ma'am? Nung 6 years old ka, kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3 years old. Ngayon, 60 years old ka na, ilang taon na siya? 57. Correct! 57 years old! 57 man. May nusi ang 60 og 3 anyos. 3 ilang gat ba? Kalahati na edad mo. Oh. Kalahati Kalahati ng edad mo, yung kapatid mo, 3.
Question din, ma'am. May nusa ra nimo 3 ang 60. 3 years may tanggap. Bubuan. Oh, next. Kaano-ano kita? Magkano-ano kita. Estudyante. Wala, bagay ka na. Kaano-ano kita kung ang tatay ko kapatid ng tatay mo? Sanggolitol. Ha? Sanggolitol. Unsa to imong title, ma'am? Kaano-ano kita kung ang tatay ko kapatid ng tatay mo? Chugin. Wrong. Usa. Kapatid ng tatay ko. Pinsan. Correct! Pinsan! 400 pesos. Ako ngayon, mama. Ernesto! Kita nga. Ma'am. Ernesto! Kumpletuhin ang nobela ni Dr. Jose Rizal, Noli Blanc. Kumplituhin. Oh, kumpletuha ko no ang nobela ni Dr. Jose Rizal. Noli Blanc. Kuan, ma'am. Noli de Castro. De Castro. Wrong! Usa! Usa! Reporter. Noli de Castro. Wrong! Usa na yan, sir mo? Oh. Noli Blanc. Kuan, ma'am. Noli nga imyat. Wrong! May tatapisot! Kaya lain mo tatapisot. Kung ang Lunita Park ay matatagpuan sa Manila, ang Pantuaraya Park ay matatagpuan sa Mindanao, at ang Pagsanhan Park ay makikita sa Luzon, saan makikita si Jiwon Park? Kailan na? Unsa? Okay na. Asa hindi mo makita? Kung ang Lunita Park ay matatagpuan sa Manila, ang Pantuaraya Park ay matatagpuan sa Mindanao, at ang Pagsanhan Park ay makikita sa Luzon. Saan makikita si Jiwon Park? Jiwon Park. Jiwon Park. Oh. Sa mall? Ha? Mall. Basta. Basta tingog nga maestra. Basta na answer. Isa na si Jiwon. Lindak ba? Asa kayo makita na si Jiwon? Oh. Sa balutan, ma'am. Basta na yung answer. Jiwon Park. Oh. Jiwon. Tanim mo na watak lang. Oh. Saan makikita? Oh. Ako tadi misilingan mo naman. Ansiri ba? Ansiri ba? Ansiri ba? Oh. Sa Visayas. Diba? Wrong. Diugo. Ito wala kadlaw kada diugo. Halin mo koy. Halin mo koy. Kung ang Lunita Park ay matatagpuan. Minaw siya ngayon. Kung ang Lunita Park ay matatagpuan sa Manila, ang Pantuaraya Park ay matatagpuan sa Mindanao, at ang Pagsanhan Park ay makikita sa Luzon. Saan makikita si Jiwon Park? Sa ilang balay. Wrong. 1. Usa na? Oh, last. Asa ni mo makita si Jiwon Park? Saudi America. Doha! Next! Ako ang. Tatatagsak! Sa. Ayun. Tatatagsak kung ang Lunita Park ay matatagpuan sa Manila, ang Pantuaraya Park ay matatagpuan sa Mindanao, at ang Pagsanhan Park ay makikita sa Luzon. Saan makikita si Jiwon Park? Saan? Asa ni mo makita si Jiwon Park? Saan? Tono. Ha? Saan nga? Tono. Wrong! Usa! Sibo. Doha! Ernesto! Ernesto! Oh, kung ang Lunita Park ay matatagpuan sa Manila, ang Pantuaraya Park ay matatagpuan sa Mindanao, at ang Pagsanhan Park ay makikita sa Luzon. Saan makikita si Jiwon Park? Asa makita? Oh. Tama, ma'am. Wrong! Sunday. Usa! Mga agwag kang matalik, madibin ko makita siya. Wrong! Last! Di may makita, ma'am. Kaya tuwa naman siya dito sa Luzon, Mindanao. Di alam ko dire. Wrong! Duha! Ikaw tatagisot. Balik ka? Ikaw lang sa naman. Ikaw ba? Balik ka? Ha? Ikaw. Sa Korea! Alalayo. Sa. Ikaw kanina. Jiwon Park man! Jiwon Park! Magkailagan na. Oh, next! Tagalog, English, Cebuano. Tagalog, English, Cebuano. Ano ang next sa Tagalog? Tagalog. English, Cebuano. Ano Tagalog. ang English, Cebuano? Tagalog, English, Cebuano. Ano ang next sa Tagalog? Susunod. Ha? Susunod. Correct! Susunod! 400 pesos! Alam mo, hindi ako makasagot. Oh, next! Kung ang ulan ay rain, ano naman ang kidlat? No? Kung ang ulan ay rain, ano naman ang kidlat? Ilarin.
Kung ang ulan ay rain, ano naman ang kidlat? Ano naman ang kidlat? Oh. Unsa nang kidlat? Kolorin. Wrong. 1. Unsa na? Kung ang ulan ay rain, ano naman Ang kidlat. Linti. Wrong. 2. Tatang tagsa, kung ang ulan ay rain, ano naman ang kidlat? Impact to the mountain. Wrong. Usa. Impact bita na. Ano naman ang kidlat? Oh. Ano naman ang kidlat? Lite. 2. Ernesto. Ah, Kung ang ulan ay rain, ano naman ang kidlat? ilaw. Wrong. Usa. Bukas yung answer. Oh. Okay, sigaw ng ilaw na. Wrong. Tumak. Wrong. 2. Tatay Pisot. Kung ang ulan ay rain, ano naman ang kidlat? Thunder. Wrong. 1. Wala na naman sa to. Kung ang ulan ay rain, ano naman ang kidlat? Kung ang ulan Ay rain, ano naman ang kidlat? Oh. Yung isa na siya? Oh, ano ang kidlat? Ano naman ang kidlat? Kung ang ulan ay rain, ano naman ang kidlat? Saan yung answer? Dili di thunder eh. Dili. Nakit lagi anak. Oh. Ang mukha na. Kilat ba kilat? Kilat lagi. Oh. Kung ang ulan ay rain. Ano naman ang kidlat? Thunder mo na. Ha? Thunder. Duhan mo, sir? Dili thunder mo. Or dili, wrong. Wrong ang answer. Oh, wrong ang thunder. Wrong ang thunder. Oh. Kung ano siya ma'am? Lightning. Ha? Lightning. Correct! Lightning! Next! Ali mo toy. Sinong bayani ang may palayaw ng Pepe? Sinong bayani ang may palayaw na Pepe? Pepe ma'am, ano? Pepe. Nasa angga niya ba kay Pepe? Pepe? Mm. Sa iyo ang Cavite. Sa akin naman ang Laguna. Ako po, si PJ. Ganado po. Wrong! Wrong! Alias Pepe. Wrong! Fernando po, wrong! Hindi ma'am? Wrong. Basta na. Rinal. Jacinto Aguinaldo. Wrong! Duha! Wait, tutong tagsok. Kung, sinong bayani ang may palayaw na Pepe? Apulinario Mabini. Unsa? Apulinario Mabini. Wrong! Usa! Aglisa, naglito. Usa! Bong Rebella. Duha! Ernesto! Sinong bayani ang may palayaw na Pepe? Bimburuko. Wrong! Usa! Usa! O si Rizal. Correct! Jose Rizal! Oh, na ako 100 na. Last! Tatay Pisot! Kung si Bayani mayroong 8-8, si Bong Navarro may Totoy Bibo, ano ang tunay na pangalan ni Vice Ganda? For 1,000 pesos! Kung si Bayani mayroong 8-8, si Bong Navarro may Totoy Bibo, ano ang tunay na pangalan ni Vice Ganda? Oh. Ay, kabayo. Wrong! Wrong! 1! Kabayo, ano na, mas ganda. Wrong! Tino juga niya? Tinood, real name. Dili na ingon na ilali Dili. na mo. Real name dyan niya. Ha? Tinood dyan niya. Vice Ganda? Ano ang tunay na pangalan ni Vice Ganda? Ang limpuan yun. Kikita ko siya yung pangalan. Vice Ganda. Kano? Vice Ganda, last. Ako ginkan sila nila. Balik ka. O saan akong answer Kung si Bayani mayroong 8-8, si Bong Navarro may Totoy Bibo, ano ang tunay na pangalan ni Vice Ganda? Bong Bayani. Wrong! Wrong! Ano na Bong Bayani man? Okay. Kung si Bayani may 8-8, si Bong Navarro may Totoy Bibo, ano ang tunay na pangalan ni Vice Ganda? Albert Villarin. Boy Palpak. Wrong! Wrong! 1! O sana, for 1,000 pesos. Ako ipagawa sa matawag. Okay, ninyo mataganan, assignment ninyo. Tama? Unsay tinuod pa nga ni Vice Ganda? Vice Ganda. Ang ngalan din na ma'am. Si Rico. Wrong! Duha! Ron! Tatatagsok! Ma'am! Unsay tinuod pa nga ni Vice Ganda? Sok-sok 10. Wrong! Usa! Usa na! Oh. Bangho 10. Wrong! Duha! Ernesto! Unsay tinuod pa nga ni Vice Ganda? Ang tiwag nga dyan eh, Vice Ganda? Vice Ganda. Ikaw na siya ma'am, kanang, ang kung yung tiwag nga lagi ni Vice Ganda, Darna. Wrong! Usa! Ang kung lang eh, Vice Ganda ma'am,
ang iyang tudngan nga kuan tawag siya bayot di siya. Wrong, duha. Wala. O, assignment na ninyo.